Hello there viewers! So today, ang i-react nating video is very trending ngayon. Excited na excited talaga akong panoorin itong video na to. Tara, tingnan natin yung performance ni Stel ng All By Myself kasama si David Foster. Nag-trending talaga to at nagpasikat palalo kay Stel. Dito maraming taong na nakadiscover sa kanya, sa kanyang vocal prowess, at sa ability niya. So, eto na talaga, naipapakita na talaga ng mga members, especially ni Stel, yung kakayahan niya sa pagkanta. Dinig ko walang practice to, 'di ba? Walang rehearsal. On the spot na performance ni Stel. Kinakabahan siguro si Stel, no? Alam natin itong kantang to, very famous talaga tong kanta eh. Lahat ng mga bumibirit na mga sikat na singer, ito yung kinakanta talaga. So, yung original singer nito, si Celine Dion. Then, sa Philippines, si Charis Pempenko kumanta nito with David Foster din. So, ito parang another, ano naman to, All By Myself rendition ng isang Pinoy artist with David Foster. So, syempre, iba naman yung take ni style dito. Huwag natin i-compare yung dalawa. Pero 'di ba nakakagulat, isang male singer kakantahin yung All By Myself, no? From Celine Dion, then si Stell. Marami talagang magugulat o nagulat na nga sa pagkanta ni Stell nito. Ano kaya niisip ni Stell, no? Ng mga oras na yun. Gugulatin ko sila, gano'n. Oh, grabe. Ang baba nun, ha? Napaka-delicate pakinggan. Oh, ito na. Grabe. Grabe. Parang nagpapaiyak ako. So, sobrang galing ni Stel. Very proud. Berries. Ano ba to? Naiiyak sa dahil nakaka-proud talaga. Pas grabe naman nun. Parang nakakapanakit ng ano.
ng dibdib yung boses ni Stel. Ganun. Parang ano talaga eh, treasure talaga si Stel. Parang itinagong treasure. Ngayon lang talaga na-discover. Buti na lang, no, na-discover talaga yung mga members ng SB19. Kung hindi natin ma-discover na ganito talaga kaganda yung boses niya. Ulitin natin. Ste. Oh. Oh, grabe. Oh. Di ba, masap? Grabe, ang haba nun ha. Parang hindi huminga si Stel doon ah. Then, sa dulo, yun na yung pinakamataas. Binirit na niya. Yun yung pinakahuli niya ng note eh. Grabe. Kahit hindi ka fan ng niya, pag narinig mo yun, mamangha ka talaga. Ignorant na yung hindi mamangha doon. Kahit siguro yung mga hater, pag narinig nila yun, wala na. May in love na sila kay Stel. Na-imagine ko kung napanood ko nun, nung live, kung nandun ako. Hindi ko alam siguro mararamdaman ko. Siguro mapatutulala ako, or mapapaiyak ako, mapapasigaw. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko. Grabe si Stel. Hindi ako makapaniwala. Ganun yung pagkakanta niya sa All By Myself. Ay, nako. Gusto ko na silang makita live na mag-perform. Kailan kaya yun? Napaka-overwhelming yung performance. Tapos, heartbreaking. Hindi yung dahil nasaktan ako. Parang, naawa ako. Kasi, wala ko doon. Yun. Then, gusto ko sana nandun ako para ma-witness ko talaga ng personal yung moment na yun. Para masuportahan ko si Stel. Tapos, naiiyak ako para kay Stel. Kasi, parang lahat ng mga pinagdaanan niya, yung challenges, saka yung mga pinaghirapan niya, ayun, dito na makikita talaga na ang galing-galing niya. Nako. So, that's it guys. So, my reaction to Stel's rendition of All By Myself. Ito na talaga. First time kong maiyak sa isang solo performance. No. So guys, if you enjoy watching this reaction video, kung na-feel nyo yung na-feel ko, please like this video, leave a comment kung ano man ang yung na-feel sa performance na to, and please subscribe to my channel. Thank you so much, and bye-bye.